At may isang nakakalungkot po na balita ngayon. Napakahirap kasi na basta-basta na lang bitawan yung ilang videos na nagawa ko na paggawa ng content. Although gusto ko sanang muna itigil. Magandang hapon po sa inyong lahat at isang mapagpalang araw na naman po at welcome back again sa Lover Cats. At may isang nakakalungkot po na balita ngayon dahil hindi ko alam kung paano ko sasabihin to sa inyo na parang hindi na po yata tayo makakapag vlog about sa fishing dahil yung camera po natin ay nasira po. Ito po yung camera natin nasira na last na nag-capture po tayo ay nung unang vlog po ng Team Lover Cats. At hindi ko alam kung paano yung gagawin ko. Hindi ko rin alam kung paano maitutuloy yung adventure na gagawin pa lamang ng Team Lover Cats about sa mga adventure at sa mga hindi lang sa adventure kundi sa mga ibang vlog na ginagawa ko. Ayaw na po kasing mag-on itong aking camera sa hindi ko alam na dahilan. Bali pina-check ko na po ito kay Sir Blasty, yung gumagawa po ng mga computer at ng mga ganito gadgets, at ang sabi niya napakahirap na gawin to, although may chance pa sanang magawa to. Ang kaso nga lang hindi nga ma-detect kung ano po yung sira ng camera. Pero gagawan po naman siguro natin ng paraan para maituloy po natin yung mga adventure, yung ating pagbablog, dahil napakahirap kasi na basta-basta na lang bitawan yung ilang videos na nagawa ko na paggawa ng content. Although gusto ko sanang muna itigil, kaso iniisip ko kasi paano yung mga followers na nagtitiwala at nag-aabang lagi sa mga video na ina-upload natin. Pero siguro gagawan natin ng paraan yan para may pagpatuloy natin yung pagbablog natin kahit na cellphone na lang. Itong gamit ko cellphone kasi, kahit isang cellphone na lang yung gagamitin natin na hindi ganun kaklaro yung kuha ng video o yung capture, pero nandun pa rin siguro yung saya, yung excitement, yung adventure, saka yung kung paano ako nakakapagbigay ng saya sa lahat ng mga nanonood. Pero itong camera natin na to, kung may nakakapanood man at may alam kung sino po yung marunong gumawa ng GoPro, maaaring paki-comment na lang po sa baba kung saan po at kung sino, para naman po maipaayos natin itong camera natin, dahil napakalaking tulong po kasi nito sa ating pagbablog, no? At siyempre nandun na rin kasi yung nasimulan natin hindi na natin pwedeng basta-basta na bitawan. Maaari siguro
na makapag-vlog man tayo, pero more on dito na lang sa land base, kasi pag mag-underwater tayo, hindi naman po kasi pwedeng pang underwater yung cellphone. So, napakalaking kawalan kasi nun sa mga content na ginagawa ko sa bawat upload natin, no? Dahil minsan kasi yun yung inaabangan ng mga subscribers at mga followers natin dito sa YouTube at saka sa Facebook. Pero may nagsabi naman kasi sa akin, may nakuusap ako, ang camera daw nito, ang issue nito ay 50-50 po yung chance na 50% na pwedeng magawa at 50% na pwedeng hindi na magawa. So nakakapanghinayang kasi sa tagal na gamit ko to, na sa tagal na pinag-ipunan ko ito noon nung nasa ibang bansa pa ako, tapos bigla-biglaan na lang na mamamaalam siya. So, siyempre napakasakit na yung pinaghirapan mo basta-basta na lang na ganun na mawawala. So yun yung naging hamon sa akin, na yung camera ko ganun-ganun na lang, basta-basta na lang nawala, na pinaghirapan ko to. Pero yun yung naging message sa akin, na yung pinaghihirapan ko sa aking pagbablog, hindi ko na yun talaga hahayaan na basta mawala sa akin. Kasi yung laki ng hirap ko sa pagbablog ko, sa paggawa ng content, magmula nung nag-umpisa tayo, magmula dun sa Japan, nung nasa Japan pa tayo, at hanggang dito na dito sa Pilipinas, napaka napaka laki na nang naiambag ko sa pagbablog ko. Although kahit na hindi pa tayo sumasahod, na kahit na wala pa tayong kinikita sa ating pagbablog, pero yung saya kasi ng mga nanonood sa atin, napapasaya natin ng mga tao, yun kasi yung iniisip ko, na nag-aabang sila, nagtitiwala na sila sa akin, kakaroon na ako ng mga kaibigan dahil sa pagbablog, dumadami yung mga nakakakilala sa akin. Tapos ganun-ganun na lang ba, na basta-basta na lang mawawala yung pagbablog o yung paggawa ko ng content. So yun, ang daming katanungan na kumasagi sa isip ko, hanggang sa one time, ito nga, gusto kong ilabas yung sakit na nararamdaman ko about dito sa camera ko. Ito na nga, hindi ko alam kung namaalam na ba, hindi ko alam kung pwede pa bang ayusin, pero siguro isang hamon to para sa akin kung paano ko pa mas pagagandahin yung mga content na gagawin ko. At nais ko lang humingi ng pasensya kung itong mga susunod na mga vlog natin ay hindi na siya klaro, hindi na siya ganun kaliwanag ang video. Gawa nga ng cellphone na lang kasi yung gagamitin natin. Siguro pag may maipon ulit tayo, o anong tawag dito, kung makahanap man tayo ng
gumagawa ng GoPro at maayos pa to, asahan nyo, ibabalik ko yung content ng pag-fishing natin, magiging content natin. Pero nag-aantay lang muna tayo ng time kung paano natin magagawa ng paraan to GoPro para naman maibalik natin yung underwater na vlogging natin. Hay. So yun lang yung update natin mga kalabarkada, no? Sa about sa ating pagbablog. At hirap. Babay muna mga kalabarkada. See you po sa next vlog natin. Asahan nyo po yan. Tutuloy pa rin natin yung pagbablog natin.